welcome back to my YouTube channel. Ayan, by the way, I'm LJ. Ayan, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, guys. Ako ang brohang LJ from Loyal Streamers. Ayan, shout out dyan sa mga loyal streamers ko dyan, guys. I love you all. Ayan, as you can see, guys, meron akong box dito sa aking likuran. Shout out naman yun sa likuran ko. Medyo nilakahan ko yung boses ko para marinig nyo ako, guys. Ayan guys, ito na yung inaantay kong gaming chair, guys, na in-order ko last July 3, guys. And then dumating siya ngayon today, July 14. And then in-order ko siya, guys, sa Gshoppe or Gshoppe. Ayan, it's a 1-year warranty, guys. It's original from Zenith gaming chair. Ayan, it's a racing PO leader footrest. Ayan, shout out naman dyan. And then 1-year warranty, guys. Ayan, yung gaming chair ay nakikita ko lang yan sa mga mga sikat na gaming vlogger, churbanes. Like Aloja, guys. Ayan, kung hindi nyo nakikilala sa Aloja, ayan. Girlfriend yan, Well Dasovich, guys. Mga sikat na vlogger, pero ang pinagkaiba lang ni Will Dasovich is ang ginagawa niya is a travel vlog. Ayan, mga ganyan-ganyan. And then si Aloja naman is a gaming. Ayan. So guys, ngayon i-unbox na natin siya kasi very very excited ako, guys. Ang laki ng box. Sabi kasi it's a 20 kilos, guys. So yeah, 20 kilos siya, guys. Ang bigat. Parang sa kanya ang bigat. And guys, kape muna tayo, ha? So guys, let's open the box! Ito muna, guys, yung sa baba. Ano talaga siya, oy? Baka pwede magpukpuk. Pwede siya pagpukpuk. Kabit lang natin yung mga gulong. Meron siyang 5. May 5 gulong siya. Go. Okay. There we go. Now, next. Kunin natin yung manual na nandito sa upuan. Okay.
dito sa likod to. From so like that, so you can whip your feet. Yeah. Ayan guys, tapos na din sa wakas yung pagkukumpunin natin sa ating upuan. Ayan, thanks ka, dama natapos na. Inabot ako ng mga ilang oras guys. Tapos, kung ayaw mo naman ng ganito, pwede mo siyang baliktarin ng ganyan. Tapos, pasok mo siya sa ilalim. Ayan, so you can see it like this.
Ayan guys, and then pwede mo rin siyang hilahin pataas, pababa. Ayan. So ayan guys, tapos na rin ito na ang ating bagong gaming chair guys. Naway na-inspire ko kayo. Ayan, no need naman maggasto para lang magkaroon ng kahit simpleng upuan na, okay na yan. Pero pangarap ko talaga magkaroon ng ganitong gaming chair guys. Guys, thank you so much for watching for this unboxing video for today. And thank you so much. Thank you so much also guys. Shout out. Ayan, mega shout out sa aking dalawang real lovely. Shout out to my real lovely Bisayang Pobre and Simple Pinos guys. Ayan, hello guys. And sa mga other members ko, sa other real members ko, thank you so much guys sa pagpa-member sa akin. And thank you so much guys, and see you again in my next video, ayan, or my next live guys. Keep safe always, and thank you for watching. Bye bye.